Nga, katumbal no? Scope yung mga picture ng dinding. Kailangan na yung full body kag ano na kito. Ano ko dito niya? Full body. Ayang bal ready. Ready lang, sweat lang. Ano kuya? Masaya mag-picture. Atong to. Akong tuya. Di lang naman saka ito sa may babaw to. Hindi man. Hindi man magsaka. Yung... Steps lang. Kabawa, kabudlay ito sige ka. Saway na si Big eh. Bik-bik man. Ito ay tigula. Bik-bik yun nga yan. Tulog ti Beo. Ngamaya ka karon. Kando nila karon. Ha? Pakando ni. Wow! Amigo naglakatong. Siya na napatay pa. Ang kamot mo bala nga higko-higko. Wala ka ba kapang hinaw? Yung tagaan na kaya kabig mang ang Domingo. Kulang na eh. Hindi na dyan Mingo mo ako. Kulang sa nanay. Dula nila ni sila men. Nga no? Sa na lang gabi na. Ambot ba siguro pagapon mo gabi sa balo. Tatay na national dog eh. Kulang naman guro. Ayaw pa tayo mag-step sa whiskey ah. Bok. So kampanya no? Kung may tausin naman, may langgaw. Udah papa niyo, no, kumbat mo. Una ka budilo si sniper ko di magrurasay din ah, no? Kaya marka ko sin hindi sa kadikit sa bulay gen. Lugay na mga. Kaya pa una ko sa mga sa mirror ya. Dito sa may beren. Una sa blog-blog ko kasi sila ano. Maglubinta ra haya kwarta marcha ko. Una los lugar mo sulat langsung na nakauna ko ba. Saknot ang diya ko mo. Nung rong tubian ang bomba daw. Kusin ano be? Kusin ang marka sing res. Ang ano ni ganay tawag na. Oo. Kung may game sa kapalumba ko ba? Bisa ba sa kapalumba ko to marka ko na. Gusto mo tabi.